Grabe, tabako na talaga. Kain kasi ng kain eh. <laughs> so yun, ah. Uh, pa nagpagupit tayo kagabi. Tip ko sa inyo mga ano, mga lalaki na pupunta dito para makatipid kayo. Bumili na lang kayo ng razor. Ito. Ay. Plastic lang ng brief yan. Ayan. Razor. Ito, nabili ko sa Pilipinas. Worth uh, 2,000 yata. Ayan. Nagpabila ako doon sa kaplat ko. Tapos, eh, wala akong brush na pang brush. Isa una kong amo, kinuha ko to. <laughs> yung brush. Ito yung pang brush ko. Pero nilinis ko naman. Pumili rin ako ng, mm, ano, gunting. Para <laughs> makatipid. Gunting lang mga yan, Tapos, syempre, salamin. Ayan. Kaya, nakakatipid ako dito. Yung gupit sa mga Israel nasa sa 80 shekel. Ang mga sa Pilipino yata, 40 to 50. Ayan. Tapos, meron din ako ng suklay. Syempre. Kahit wala ka na yung susuklay, no? Pero, ito tayo eh. Kasi, nasasayangan ako kung Ah, uh, ano sa iba ako magpapagupit eh simple lang naman gupitin yung ano ko eh buhok ko eh puro pa ganun lang puro plain plain lang yan for 10 years na ako dito sa Israel minsan lang ako nagpagupit dito sa ano pa Chinese pa tapos di ko pa nagustuhan yung gupit niya sa akin so nag decide na talaga ako na maggupit na lang na mag -isa. sayang ang pera tapos di mo pa gusto yung gupit nila pa mukha kang engot yung gupit sa'yo. So, inulit ko, in-edit in in ko noon nung ako nagpagupit. Uh, so, kung marunong kang maggupit dito, uh, may makukuha ka mga extra na pera kung magpapagupit si mga Pilipinos sa'yo dito. Ayun, malaking kikitain mong extra money. Okay? So, yung payo ko naman sa mga iba, mga bagong ano dito, kundi naman kayo maarte sa inyong sarili, katulad ko, na simple lang ang gupit na gusto, semi-calbo, ganyan, eh, bumili kayo ng razor, mura lang sa piras yan. Pagdating orb dito, bumili na lang kayo dito, siguro nasa 200 to 300 shekel ang isang razor. Magagamit nyo na yon ilang taon, 2 years, 3 years, 5 years, depende sa gamit niyo tip lang, ba? Diba? Kung gusto niyo lang, pero kung gusto yung magpapogi o ano, pagupit na lang kayo sa mga ano sa kakilala ninyo. Bagay pag nagkamali ka naman, natabtab mo na ngayon. Eh tutubo naman yung buo natin eh, 'di ba? <laughs> Na-share ko lang. So guys, uh, for today's vlog ay uh, nirequest ng ating uh, taga-panood na hindi ko mabasa yung name niya kasi nga Japanese letters siya. So shoutout sa'yo. Uh, tinanong niya kung ano yung mga pwedeng i-request na food at saka hygiene na pwede niyang i-request sa amo niya. Ito ay ibabase ko lang sa aking mga naging experience sa aking mga naging apat na amo. Okay? So, sa mga naging apat na amo ko, merong kuripot, merong hindi. So, depende sa amo yan, kung kuripot o hindi siya. Depende rin sa kanya kung nag-i-stack siya ng pagkain o hindi. Yung unang amo ko, yung pangalawa, tsaka yung pang-apat, yung kaito kay lola, eh, nag stack sila ng pagkain. Pero usually, mga Israel, nag stack ng pagkain yan. Ayaw nilang maubusan ng laman ng rep nila o yung mga stockroom nila iistakan nila yan. May mga meat, may mga chichirya, may mga chocolates, yan. So, swerte mo pag gano'n ang amo mo. Pero yung, yung pangatlong amo ko, kuripot. <laughs> Tsaka depende pala sa ano yan, sa uh, kalagayan ng amo mo. Kasi hindi niya kakainin yung mga pagkain na bawal sa kanya. Yan. ah, uh, katulad ng pangatlong kong amo, bawal siya sa meat. So, hindi kami less Nagmimit -me kami pero madalang na madalang lang. So, nagmimit -me kami tuwing ano lang yata Shabbat. 'Yon. Tapos isang beses sa middle of the week. So, depende sa amo. Pero tayo, pwede tayong mag-request naman ng pagkain natin. I tatanong ninyo o sasabihin niyo yung uh, direquest re request nyo sa amo ninyo Ngayon, 'Pag nagreklamo, eh pwede niyo silang sagutin hindi naman po bawal magsumagot dito bawal man ako pero hindi bawal sumagot basta nasa katwiran ka sabihin nyo na nasa ano naman yan nasa contract at sa uh, nasa contract na yon eh malinaw na sinasabi doon na may binabayaran kami sa inyo o may nililis ang amo sa atin yun ang mga housing electric tsaka water so by that eh, pag sinagot ninyo sila magtatanong sila kung hindi nila alam itatanong kung gusto mo magtanong kay sa agency sabihin niyo kaya tanong mo sa anak mo ayan Tsaka na sa malinaw naman nasa contract naman niya eh. so tara i, i ano ko ito ko kay sa ano namin sa stock room namin Tsaka sa CR tara ayan si lola may siya sa mga ano eh ito ano yun yung mga ini-stock niya kidney beans Siyempre, meron tayong rice. Pero hindi siya ganon sa rice sa mga Israeli dito. Parang side dish na nila yung rice. Yan. Marami mga ano dito. Mga lentils. Mga buto-buto. may ilag si Lola. Tomato sauce. Yung may siya. Tapos yung, yung tomato sauce din. Tuna. Ayaw niya. Pero kumuha ako. kola Yan. Yan. Meron mga stock. Hindi ako mag sa pagkain. Tikim-tikim uh, lang. Ayan, yogurt. Mahilig sila sa yogurt. Ayan, marami. iba-ibang ano, gulay. Ayan, kumpleto naman dito. Ako, ako rin yung tagaluto. Itlog, ayan, kumpleto. gatas. Maraming yung namin, pasensya na. Tapos to, mahilig si Lola na sa mga beans. Isda. Ayan, nag-iisda din kami dito. May mga amo naman, hindi mahilig. Magluto ng isda. Nababauhan sila, ayan chicken, marami stack namin yan tapos freezer din namin yung mga pagkain namin Ayan. labas ko na nga to ito nagluto ako ng lasagna mukha lang ano, dry si malamig Ayan. Ayan, pagkain freezer ni lola yung cake oh. si lola talaga <laughs> pinipreserve freezer yung cake yun, no? cookies ah, uh, yan ito pinreaser ko rin yung soup kasi si Lola mahilig din sa soup yan puro meat yan lahat dito naman nuts yan. dito mahilig din ang mga israeli sa mga dried nuts yan yun. so punta tayo sa siya personal hygiene naman so syempre meron tayong toothbrush dito pero hindi ko lahat to brush yan. ewan ko kung uh, anong meron sa logic ni Lola ayaw niya ipatapon kami lang dalawa dito siguro sa mga bisita o sa kanya hindi ko alam yung sa akin nakatago dito naka ano pa bago tinapon ko na yung luma eh nagpalit na ako nasanay ako kay Lolo one day nilagay ko dun yung toothbrush ko ginamit ni Lolo <laughs> Ay hindi na ako naglagay doon. Tsaka malay may mga bisita gagamitin, di ba? Dito naman maraming ano, to 'yan, mga ano pang kulay ng kuko, ayan. asiton, Pag uh, pag uh, babaeng nag-ano dito, swerte siya kasi may libre na siyang, 'yun, panty liner. Tapos ito, magbunim or uh, wet wipes. 'Yan, to puro toilet paper 'yan. Himbaka ni Lola. Meron din tayo dito. Bukas na to. Panty liner. Yan. Pabango. Kung wala kayong pabango, ito pinapabango lang namin dito sa CR. Tapos sabon. Siyempre, mga amo, automatic yan. Pag meron sa bahay, supply mo na rin yan. Shampoo tsaka sabon. Mahilig lang siya mag-collect yung uh, ano, dami. Halo-halo ng -halo, sabon. Sabon tsaka conditioner, shampoo. So yun guys darating yung ano ngayon yung darating ulit yung sister ni Lola so ano na naman tayo dito servidor na naman tayo mamaya Ah uh, gising na si Lola naririnig ko na siya naghihilamos uh, ano mamaya ulit a few minutes later Ah uh, sakto uh, bumaba si Lola kasama nung uh, nagpapasyal sa kanya sa baba so may time tayo makapag vlog yan So bago ang lahat ay mag-shoutout muna tayo, okay? Shoutout natin si Janet Vlogs, 'yan, at saka si Melanie Malyare de Guzman. Shoutout sa inyong dalawa. So yung pagkain at saka yung uh, supply o uh, gasto sa bahay ay depende sa amo 'yon. So pwede naman kayong mag-request sa kanila. Kung gusto ng bigas, kung gusto n'ng uh, cakes, kung gusto ng ganito, ganyan, soft drinks, 'yan um, pwede kayo mag-request sa kanila. Ngayon, depende sa amo kung bibili siya. Kasi, meron mga amo na kuripot na amo talaga. So, meron naman amo na galante na ibibigay lahat sa iyo. Ayan. Si, katulad ko, si, Lolo, si Lola. Open lahat ako dyan. Kung, uh, kahit anong bilhin ko, prutas, uh, pagkain, kung ano man, chichiria, so drinks, yan. Wala siyang pakialam. Pero meron talaga mga amo na chinecheck ultimo 5 ultimo shekel na nawawala sa resibo tatanong niyan kaya yun yung mga yung pangatlong amo ko. talagang nahirapan ako noon talaga kaya naka, nag, nakapag business ako noon ng sapatos doon malapit ako sa Jerusalem noon sa outlet ng uh, Nike yan kaya nakapag business ako ng sapatos noon kasi kailangan ko ng pera extra money wala rin akong stay noon. So, depende talaga sa kalagayan ng matanda, depende sa ugali, depende sa pagkain niya, kung anong kinakain niya, kailangan mong mag-adjust. Hindi sila yung mag-a-adjust, tayo yung mag-a-adjust sa kanila. Katulad naman ng hygiene, katulad ng shampoo, sabon, kung anong meron dyan, yun yung gagamitin mo. Kung wala naman doon at mayroon kang gusto, ni-request mo na ayaw nila, eh, ikaw naman mag-provide, di ba? Tulad ng toothbrush, yan, yan. Uh, ano pa yung yung katulad ganina yung pant di ba sa mga babae hindi ko alam dependi uh, depende na lang sa amo kung ipo-provide niya yon pero dito open open naman sa akin eh ayan sa housing ganun din naman tubig wala naman meron din mga uh, amo na kuripot sa tubig hindi ka allowed uh, maligo araw-araw hindi ka allowed maglaba araw uh, two times a week once a week lang dapat yan ganyan electric din pati yung TV papatayin lahat radio ah, uh, ilaw, yan. Uh, depende sa amo. Alam mo na may mga matatanda ko minsan, di ba? Talagang uh, sila. Gusto nilang magtipid. Lalo na pag wala silang pera. Kaya intindihin na lang natin sila, di ba? So, yun guys. Uh, yun na muna sa ngayon. Uh, at uh, maraming maraming salamat ulit sa inyong panonood. ah uh, dito ka natatapusin ang ating vlog. Uh, at uh, kung di ka pa nakasubscribe, click mo ng subscribe button dyan sa baba, okay? Hanggang sa muli, dito na po ako magpapalam. Orlewin, Win, Lee Bye!